Wala na. Katapusan na natin to. Dito na tayo mamamatay. Bulalas ni Raymond. Tumahimik ka nga dyan. Basta ako, matagal ko nang tanggap kung mamamatay ako eh. Wala naman kasi kung silbi sa lipunan. Pero bago ako mamatay, sisindihan ko muna to. Kahit sa huling pagkakataon makaramdam ng kasiyahan. Bahala ka sa buhay mo. Hanggang sa kamatayan, adik ka pa rin. Nasa ika-4 na taon na sa kolehiyo si Ed. Sa isang paaralan sa Maynila. Mabuting binata siya. Masipag mag-aral. Masunurin sa magulang. At talagang may pangarap sa buhay. Bagaman payat, ay malusog ang kanyang pangangatawan. Sa katunayan, isa siya sa mga pambatong manlalaro sa pagtakbo ng kanilang kolehiyo. Walang maipipintas kay Ed. Kaya naman nakapagtataka na naging matalik niyang kaibigan si Raymond. Isa ring manlalaro si Raymond. Ngunit ang malaking kaibahan nila ay ang bisyo nito. Madalas sumithit ng damo si Raymond. Sadyang magaling lang siyang magdala kaya hindi nahahalata ang kanyang itinatagong adiksyon. Palagi rin siyang nakakalusot sa mga drug test dahil ihi ng iba ang kanyang palaging dinadala sa tuwing nagkakaroon ng pagsusuri. Isang araw, habang nagpapalit sila ng sapatos matapos ang ensayo, nag-aya si Raymond. Pare, yung sa sem break ha, samahan mo ako sa probinsya ng lola ko. Nagpadala raw ng sulat kay nanay eh. Gusto raw kaming padalawin. Saan ba yung probinsya ng lola mo? Tanong ni Ed, habang pinupunasan ng pawis sa likod. Bata pa lang ako nang huli akong makapunta roon eh. Kasama yung nanay ko. Sa Mindanao yun. Maganda doon, sariwa ang prutas at gulay. Saktong-sakto para makondisyon ang katawan natin. Sagot na raw ni tatay ang pamasahin natin eh. Dahil pinayagan ng mga magulang, sumama si Ed sa kaibigan. Sumakay sila sa bus na isinakay naman sa barko patungong Mindanao. Inabot ng 3 araw at 2 gabi ang kanilang paglalayag. Nang dumaong ang barko nila, ay bumiyahe pa ng malayo ang bus at ibinaba sila sa isang gilid ng bundok na walang katao-tao. Sigurado ka bang dito na yun? Tanong ni Ed habang palinga-linga. Hindi ko alam eh. Teka, magtatanong ako. Sagot naman ni Raymond. Saan ka magtatanong? Wala ngang tao rito. Inis na sagot ni Ed. Hindi niya malaman kung sabog ba ang kaibigan o sadyang naliligaw lang sila. Ay, wala palang tao. Di maganda. Walang makakakita. Tawa ni Raymond. Sabay labas ng nakabilot na palara at lighter. Napabuntong hininga na lang si Ed. Iniisip kung paano nailusot ng kaibigan ng kontrabando sa inspeksyon sa pier. Maya-maya, may naaninagan silang 2 sundalong naglalakad papalapit. Nagmadaling itinago ni Raymond ang gamit sa bulsa. Mga iho, mukhang hindi kayo taga rito ah. Naliligaw ba kayo? Tanong ng isang sundalo. Nagmagandang asa lang 2 at nagtanong ng direksyon papunta sa sitio Bumulag. Itinuro naman ng mga sundalo ang isang bahagi ng bundok na kailangang akyatin ng 1 hanggang 2 oras. Dahil mga atleta naman sila, ay mabilis nilang tinahak ang daan. Bagaman tawa ng tawa si Raymond dahil sa tama ng hinit-hit nito. Ngunit sa kalagitnaan ng gubat, biglang sumulpot ang 4 na lalaking walang pang-itaas at madungis ang balat. Mabalasik ang kanilang mga muka, tad-tad ng hikaw ang tenga at ilong, at may mahahabang pangil tumutulo ang laway. Bago pa makatakbo ang magkaibigan, mabilis silang pinalo sa ulo at nawalan ng malay. Nagising si Ed sa ingay ng naghihiyawang mga nilalang. Nasa loob na sila ng isang kulungan na gawa sa matatabang tangkay ng puno. Ang paligid ay puno ng mga aswang at tao. Ang iba ay may mga pakpak, ang iba ay mukhang daga ang ulo, at ang iba ay nasa anyong tao lang. Nagdiriwang ang mga yon sa harap ng isang ribultong mukhang kalabaw. Tila ba sinasamba ng mga yon ang isang ribulto dahil nabiyayaan na naman sila ng 2 tao na bubusog sa kanilang hindi mapigilan na pagkagutom.
Dito na naganap ang usapan ni Ed at Raymond tungkol sa kamatayan. Sa gitna ng kanilang takot, muling nagsindi ng damo si Raymond dahil dito. Wala na! Katapusan na natin to! Dito na tayo mamamatay! Bulalas ni Raymond. Tumahimik ka nga dyan. Basta ako, matagal ko nang tanggap kung mamamatay ako eh. Wala naman kasi kung silbi sa lipunan. Pero bago ako mamatay, sisindihan ko muna to. Kahit sa huling pagkakataon makaramdam ng kasiyahan. Bahala ka sa buhay mo. Hanggang sa kamatayan, adik ka pa rin. Lumapit ang isa sa mga bantay na aswang at hinablot ang palarang hawak ni Raymond. Ginaya nito ang ginawa ng binata. Hinit-hit nito ang damo at pinatikim din sa kasamang bantay. Maya-maya, nagsimulang tumawa at tamaan ang mga bantay na yon. Dahil sa pagkalito ng mga aswang, nakuha ni Ed at Raymond ang mga punyal na nakasabit sa bewang ng mga yon. Pinagsasaksak nila ang mga bantay hanggang sa mamatay ang mga ito at mabilis silang nakatakas mula sa kulungan. Hindi sila napansin ng iba pang mga aswang dahil abala ang mga yon sa pagsamba sa rebulto na kahawig ng isang kalabaw. Walang hinto silang tumakbo hanggang sa marating nila ang kalsada. Doon ay muli nilang nakasalubong ang dalawang sundalo. Tulungan niyo po kami. Dinukot po kami ng mga aswang. Pagsusumamo ni Ed. Subalit sa halip na tumulong, napansin ng sundalo ang mga damong hawak ni Raymond. Teka, bakit mayroon kayo niyan? Bawal yan ah. Sumama kayo sa kampo. Baka kayo ang nagdadala ng droga rito sa lugar namin eh. Sa loob ng isang oras, naglakad sila patungo sa kampo. Bagaman kinakabahan, ay naisip na lang ni Ed na mas mabuti na ang makulong kaysa makain ng mga aswang. Ngunit nang makarating sila sa loob ng kubo at humarap ang kanilang commander, halos parang binuhusan sila ng malamig na tubig. Ang commander na humarap sa kanila ay ang mismong isa sa 4 na nilalang na nakasalubong nila sa gubat. Napakapangit ng muka, puno ng hikaw at tumatawa habang tumutulo ang laway mula sa kanyang mahahabang pangil.